Bayo pa mika COVID-19 pandemic, dakal norem may magluwala content creators ang mamiya saya karami yaliwang social media platforms. Dakal karami mag-trending at viral na influencers, may nibatlaketi Pampanga at kim mabilog sa Central Luzon. Anya naman for today's video, may yabe-yabe larang content creators keti Central Luzon, king mera pa ta Influencers and Content Creators o ICC Summit, king SM City Clark Event Center anyang Sabado, November 11. So we organize ICC because gusto namin magsama-sama yung mga influencers and content creators, hindi lang sa Pampanga, syempre sa Central Luzon. This will create an camaraderie sa ating mga pare-pares na mga influencers, hindi lang magkasama-sama sa mga events, at the same time magkakilala din. Miras lang may get 500 influencers and content creators ding tinagon king may sabing aktibidad. Kenny Mika sharing of best practices na rin veteranong content creators, enjoy din naman taga na, ding magumpisa pa king pamangawang content. Umattend ako kasi alam ko, very interesting ito. At the same time, yung mga magbibigay kami ng mga payo sa mga bagong content creator at the same time. So, makilala kami lalo. Ayan. Makikilala din yung mga bagong content creator dito sa Pampanga. Hindi lang po sa Pampanga, po sa Central Luzon. Napaka-importante po ng event na to, ng history po ito ng lahat ng mga content creators and influencers. Di lang po sa Pampanga, kundi sa buong Central Luzon. Kaya po kami nandito para suportahan ang event na ito para sa ating lahat. Yeah, sa mga amateurs na content creators and influencers is start nyo lang. So habang fresh kumbaga yung market, gawin nyo lang siyang umpisan nyo lang. And at the same time, be confident, be yourself. Yun. So start it now and be yourself. Suportado na nemang kanuning Department of Tourism Central Luzon, ing masanting nga pake darang influencers at content creators, lakwas makasaw plan naman kimpa magpakilala ng turismo ning rehiyon. To all the influencers and content creators, you have the support of the Department of Tourism for, of course, bringing actually good news, good vibes, at the same time for promoting Philippine tourism, Pampanga, and of course, Central Luzon. We are so fortunate that you are one of our partners in making actually the Philippines experienced by the people across the country and across the globe. At syempre, pa itauling CLTV 36 uling metong nyamu naman ng kakatamang istasyon karang kikilalanan ng content creators keti Central Luzon. Ang inyo pong istasyon ay gumagawa rin ng iba't ibang mga content na amin pong ipinapalabas sa aming mga social media platforms. And asahan nyo po na patuloy po kaming gagawa ng mga magandang content with, of course, collaboration sa iba't iba nating mga influencers. Marami po tayong mga programa na naging kabahagi po natin ang mga sikat na content creators, katulad ni na Romeo Katakutan, ni na Kabulakboy, ni na Budang. And asahan nyo po, we will continue bringing quality, timely, at syempre mga masasayang reels, magagandang TikTok content dito po sa inyong istasyong CLTV 36. Kaya Bay JM De Jesus, ako po yung kaya kayong talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.